Good morning! Salamat kayo! Kain tayo. Hamid. Morning. Pero ano siya, no? Talaga siya. Hindi ako fan of bak. Siya pinapansin. Buhay pa rin siya. Matagal na yan siya dyan, Ma. You know, it's like a Ancient. war. Statistic ko lang diba? Maliit lang yan noon eh. Tapos dumadami. No idea, Ma. Wala namin, hindi namin alam ano yan. Dati, platito lang yan. Nag-grow. Ngayon, plato na siya. Mahirap yan, baka maging bandihato. Nag-grow siya. Wala may nag-ask din. Ano It's yan? alive. Hindi namin alam. Hindi lang ma-figure out. Hindi rin namin alam. Sino nagluto ito? Wala din magsabi. Hindi daw sila. Hindi ikaw. Ito, ako luto. Salad. Naka. Mahilig sila alam sa lato. Sa gulay. No. Anything. Ang lato parang grapes. Yung na green. gagmay. Ah. Tapos mayroon na parang pansit, ang tsura. Oo. Yung pinag-awayan natin last time. Nag-away kayo? Katulad Argue. 3 times of Argue? Grabe. Argue. Harsh yun, harsh. Tuwan ko yung lato, gusto, yung pansit. Gusto at saka Pansit. Nahula mo. Unsa tong green nga murag siwit parang nga pansit lata. din talaga. Ah. Lukot. Lokot. Pero may gulay mo. Masarap. Just keep it wrapped. Might be alive. Pare, alam mo yun ang rubber. Naligo ka na? Uy, Morning. salita sa Pakain. Avengers. Vice. Ganda. Iya, words. Sino? Friction is there. Richon. Richon. wala na halo. What's this? Nakarinig. I'm sorry. Ay, Yan or marinig si. Ay, sorry. Sino ito? Marami, Clarissa. Clarita. Hello. Nabuhay ka pa, day. Dugay ka nang ginapangita namon. Naoy naman. Kausap niya, Mike. Morning. Ini. Morning. Hindi, mga kulay, maayon sa imuday at saka ng may carton sa ano daw. Nyasa man si Tintin, natakon mo si Tintin, na-istorya. Wala kayo. Sa sano lang. Huli ako. Ang ano? Amoy biko. Wala ka YouTube, wala ka Facebook. Kay Ronnie yan, uy. Ay, sorry. Oh my God, so rocky road. Patay. Saan mo yan binili? Sa Tika. Tika! Sa akin na tara na, sumama ka sa akin. Balik pa rin. Ay, alam ko na. Colin. Yan yung tawag ko siya. Hey, Colin. Hey, Colin. Bakit Colin? Carl. Sambo ka sa face. Uy! Battle of the Band! Battle of the Band daw! May way na local, mapakyaw. Face to face. Oh my God! Dapat may buhok. Tanawag ko to. Murag boss Stick baby. mo ko yun. Tawa, gwapo kayo namin. Sabi daw ng classmate mo, buhok daw ng boy. Boy nilo yung ano hair niya. Mabuhay niya ba? Love, look! Love! Look! Pwede rin mapakyaw. Sabot ko na. Picture ka dyan. Or video. Hello! Kauban ako sila. What's your name? What's your name, Ninya? Kenneth, hello. Hi, Kenneth. I'm Ian. Hi, Ian. Hello. Nice to meet you. Andito na kami. Yay. Nagugutom na. Grabe, yung last meal ko yung kaninang umaga pa. Kami din.
Ano yung coffee lang? Never siya kumain. Today? May nag-LBM siya kanina. Yan kasi. Majestic, andyan. Kaya talaga. Wala nang pila. Last time may pila. 2 hours kami nag-antay ng pagkain. This is clear. This is it. Booger. Tanong ka lang. Dito na kami. So, magpunta kami ng... Akit na tayo, Akit kami, napabili kami ni Dodong. Show your bag. Take one. Buy one, take one kasi ngayon sa Forever. Marunong na ako ngayon. Marunong mo na mag-shopping. Tinuruan ko maghanap ng sale. Grabe yung buy one take. So, nung inisip ko, kung bibiling ko yung fleece jacket ko, 1.4, isa lang siya. Ito, 1.6, dalawa na. So, parang maganda kasi old school siya. Yeah. Ito yung mga style dati. So, pwede ko na pamigay yung isa kong jacket sa bahay na... Bigyan mo ng jacket. Yeah. Samu. Tara na. Oh, buy one, take one. Goodbye. 300. 300 pesos. Wala na kami. Sa si Ronnie. Charot. I-hold up namin si Ronnie. Lapit na tayo. May kaibigan ako, 1 year siya kumain ng dito. Ang ilan tayo? 7. Lapit na yan, no? Yeah. Gutom talaga ako. Ikaw nagkain ka? Lain siya. Lain siya. Bangus lang, price lang. Wala pa. Ay, you want to add? Your papa. Check this our, check. No, dito yung... Just look lang. naman nag-order. Ano si mama mo? Wala pa siya nagdating. Naka-safe na tayo. Wala pa siya nagdating. Everywhere, Christmas is everywhere. Shopping. Actually, yun na nakalam ko. Shopping. Sinulat niya ulit yung order kasi may mga puris-puris. Ang puris-puris meaning, paano ba yung Tagalog ang puris? Errors out errors. Sige pong errors. Ganyan, masyadong perfect at maganda. Boom! Pwede lang pang secretary. Sugi ka na? Bless you! One square egg. There's vlogging. Gutom ako. Hey, Chinese New Year. Pa-dish out na lang yun. Ito na lang, kuya. Mas hogi? Yeah. Mamakay. Tama lang yung i-order natin eh. Kasi pinalitan natin. Ano ba original? Soy sauce na to. Ay. How's the food? Good. Good, bro? Are you good, bro? Tigas. Ako. Saan tayo naglabas na Watson's? The big Watsons. Is that downstairs? H&M. Ibang Watson's? H&M na Watson. Second floor na H&M. H&M na lang na Watson's. Second floor. H&M, this is second floor. Diyan na naman yan. I'll give it a 2 out of 10. Naalala ko mango float mo kay. O, diba? Lagi siya Masarap. magawa sa bahay. Siya? Ikaw. Ako, oo. Ginagawa ko pa rin. Maglagay ka sa freezer. So yung mango float na yun? Good, bro. Konti. Parang watery. No condensed milk. All evap. Ba't talaga dyan ka? Saki. I give it a 1 out of 10. Ano ang apat? But it's still good. Nabusog ata siya or nalungkot siya sa pagkain? Ano? Nalungkot ka? Ano?
Si Cornholio. Ano yung Cornholio. Yan. Bisa na yung Cornholio. Tapos na. Anong tapos So, na? madami ka ng energy. Hindi naman. Kasi nakakain na tayo lahat. Marami ng residue nasa loob ng aking tiyan na mamaya maglipad. Kung saan kayo nag-inuman? Busog! Ay, alam niyo po ang pipeline, ma'am? Yes. Diba? Kung saan mag-transfer? Let's drink. Again? Let's drink. Oh my God. Tsaka lang daw. Where are we going? Lavi. Lavi. Mag-lavi. Smile, smile. Kikiday ba? Oh my God. Salamat kayo. My big sister, Yuri. Kaya mukha ako matanda sa TV. Yung role ko yun eh. Roll yun. Napapatanda ako sa sarili ko. Oh, wow. Oh my God, I'm so full. Why lang? Why is it red? Dito. Bigat. Is this yours? No. Ay. Saan ba tayo? Sa Lavi. May pagkabama. Face off. Okay. Yeah. Sayang ka. Yes. Sige. Last day na nila Mikey bukas. Yuri! Yuri, taga-asa ka. Taga-Davao. Hey, taga-asa ka. Taga-Cebu. Ay? Fine. Taga-asa ka. Taga Jensen. Parang babulga. Oh my God! Lavita. Saan ka na, Mikey? Ano yan? Pare. Mayroon tatlo. Kami tatlo. Salamat kayo. Miss Prince.
Daplin dagat. Salamat kayo. Inday!